ng nano pa man. Hitaas sa gitna. Limpiado. Ito na. Nakuha ngayon ni number 24. Mano-mano, number 71. Mano-mano, nag-arat na kaibigan. Nakita si Yuse. Ibigay kay Idol sa gilid. Pull up jumpers number 24. Wala. Nagkagawa dito. Wow, ang lakas ni Dantes. Wapya. Dancing in the dark. Traveling violation. Ang tahimik ng ating lugar. Parang may anghel. Nicolas ngayon. Nicolas. Sa gilid. Number 11, Volante. Adoy, naulan sa baw. Gina. Andres, tinapon. Ito sa kibang Limpiado. Limpiado magkapadali. Limpiado mag-isa. Yes! Limpiado, good for 2. Cracking the ice. Breaking the egg. Mano-mano yun, number 71. Mano-mano. To number 24. Gano'n mga kaibigan. Sa ilalim, nakita sa Andres. Naulan sa baw. The gloves is on the way. Kuya Bet ngayon. Nicolas. Sa ilalim na. Intersect dito ni Andres. Nakuha ni Mano-mano number 71. Mano-mano nagbang-relay. Going fast. Going wild. Going crazy. Going boarding. Nakita si number 17. Bartolata. At ito na. Lano nito. At jump ball. Bola lang. The play at. Silangan. Nani ini. Pwede mag-sorry. Happy viewing sa Tres Marias. Di na, Amanda, nagbamadali. Nakita si Limpiado, Limpiado, pumikit, tumira, yes! Limpiado, good for 2. Mano-mano ngayon, may hawak na bola. Mano-mano, to number 24. Binagkay Mano-mano. Ibinagkay yung number na dito. Saan dyan na, si Bartolato sa ilalim, yes! Chicken wing, hotdog and bologna. Basket count, number 6. 17. Lagadoy. Isang chicken joy. Tara sa itong. Jumpers, get ready. Igham. Plus, Tomante. To Nicolas, the gloves is on the way. Pumukol ng press. Wala. Ayan na, nagkatalunan at naula. Turnover. Happy viewing, Kanda Maray. Number 24 yan. Number 24. To number 22, Yose, pumukol ng 3. Wala, nagkagawan dito. What? Jump ball. Same ball. Bola ng mga taga-tulay. Ay, parehas na naman yung taga-tulay. The play and bridge, Silangan Bridge. Mamili ka kung hain barato ang isda. Mano-mano. Number 24. Tuloy kay Mano-mano. Mano-mano, time to shoot. At try, intersected by the gloves. The gloves is on the way. Going fast, going wild, going crazy, minute back. Opya. Number 82. 92. Legal contact to the hand. Take 2, free throw. Para kay gloves is on the way. Nabusog lang, nang labo na ang mata. Unang pagbubuslo. Ay, ang pag-ibig nga naman. Bagan siya, basa-basa. Madalunot. Punuha pagbubuslo. Jumpers, get ready. Nagkagawan. Nakuha ni Mano-mano. Mano-mano, itinapon na. Kuntik. Adoy. Number 24. Ito lang nagbabarelay. Going fast, going wild, going crazy. Sa ilalim. Wap! Sab. Kadako. Sundumuso. Number 11. Pushing foul. Substitute niya, Mr. Referee. Guweta out. Limpiado coming in. Insert, big boy. Yan. Ada kalinis mo kung naka-insert. Substitution. Sino? Number 71, Mano-mano out. Almoite coming in. Iyay, mo nagkaluwi sila magbanghod na Limpiado. Iyay. Tahob. Wala si Mama tingay, maluya pasara. Number 17, Almoite, yes! Good for 2. Albertolata. Nani ini.
Bulante, nagmamadali. Going pass, going well. Di itinapon wala. Naula. Nakuha na number 24. Number 24. Naghanap na kaibigan. Looking, thinking, creeping up. May nakita na naman. Number 11. Legally sa pan. Lay down. Substitution, Mr. Referee. Volante out. Paring Belando coming in. Back to back ng foul. Yusi ngayon. Yusi sa ilalim. Ito si May Belando. Belando ay nagpapadali. Yay, Diyos ko. Sige lang. Ano man na pumanin na natin na poste. Nagmamadali na sa idol. Benet. Wala. Intersected by Limpiado. Limpiado na biggest man on the court. Limpiado na crossover. Nag-arat na kaibigan. Nakita na si Claps on the way. Nicolas Opia. Talaga naman. Nag-exhibition pa. Number 29. Blocking foul. The gloves is on the way. At tumigil ang mundo. Nicolas ngayon. Nicolas, nag-crossover. 14 seconds to shoot. Nakita si Amante. Amante sa ilalim kay Limpiado. Limpiado, binaba, pinilit. Yes! Limpiado. Good for 2. Maskin sumulod sa pangapanimalay. Dito sa menyo. Nagmamadali na sa idol. Wala. At ito na. Same ball. Sa may mga sinapna dida. Bili ni Maningan Sura. Para di maurit. May nangantod. Number 92. At ito na. Number 24 ngayon. Okay. Saan man lang natin? Kalahati lang. Number 92. Yun sa ilalim. Nakita si Ayay. Madalunod talaga. Kung gurang ina, mamara na. Nicolas sa gilid kay Belando. Nakita din si Amante. Amante nag-vanishing drive. Pull up Gabas. Wala nagkagawa. Nakuha ni Belando ngayon. Ibig kay Brett Nicolas intersected dito by number 17. Pagtulata. To number 24. Easy lang. Relax. Ang dati lang nahiwag. Nakita si Yusi pumukul ng 3. Wala. Nagkagawa. Nakuha ni Belando number 24. Binigay kay Amante. Ngunit intersected dito by Opia. Belando naghanap ng kaibigan. Opia. Return to backward. Mahangin. Diyan si Idol. Number 24. Nag-pull up jumpers. Wala. Nakuha rin tinoy. Amante ngayon. Ibig ikilimpiado. Binitbit lahat ng pangarap. Wala. Nakuha ni. Binom bagyapon. Iyatira iyaribang gali. Binom ba? Wala talaga. Ngunit maayo lang. Kay may nasudit. Number 17. Take 2 free throw. Legal contact to the hand. Papagot. Suwara si Mama Tingay. Adigali. Diyos ko. Adigali. Diyos ko. Maski din inibit-biton. Di ka din ni mga kaasawa. Jumpers, get ready. Wala. Aday, Diyos ko. Traveling. Violation. Substitution, Mr. Referee. Limpiado out. Ang sino? 17. Mamatingay na ng surat sana eh. Patas. Amang gihapon. Number 24 ngayon. Number 24. Ganat na kaibigan. Nakita si 14 seconds to shoot. Number 24. Partilata. Pumasok sa ilalim. Wala. Nagkagawa dito. Number 92. 10 to shoot. Then si Idol number 24 pumukul. Wala. Nagkagawa dito na matalaban na matataas. Limpiado to Belando. Easy lang. Ayay. Walang problema kay Pumanin na ano. Pumina siya natin da Harigi. Pagka-report. Number 24. Illegal contact to the hand. Take 2 free throw. Substitution Mr. Referee. Nicolas out. Guweta coming in.
Warning for penalty. Daplian. Jumpers, get ready. Nagkagawan. Nakuha na number 17. Ibigay dito kay number 24. Nagmamadali. Going pass, going back. Yes! From defense to offense. Number 17. Herna. 24. Herna. Yan na. Belando yun. Belando. To Amante. Sa ilalim. Kay Amante rin. Amante nakuha pa na ni Belando. Belando pumukul. Wala. Nagkagawa dito. Nakuha ni Idol Gueta. Wala. Nagkagawa na naman. Nakuha na De Andres. De Andres. Nakita si Herna. Basta si Idol. Ayan na, nagpapadali. 10 to shoot. Sa ilalim. Kay number 2. Ibigay dito kay Idol. 5 to shoot. Pumukul ng door. Anong press? Sa lateral B. 3 points. UC yan. Tapos ka bang kumain? Tara, UC muna. Amante, binitbit sa ilalim. Nakita ko na Amante gapon. Amante pumukul. Yes, Amante. Duway ni na-delivery din eh. Press. Kaya yun. Sa ilalim, binitbit. Na ula at. Turn over. Time out, team. Silangan. Barcelata, Yusuf. Yan na. Amante. To Gueta. Gueta. 14 seconds to shoot. Nakita si Gloves on the way. Nicolas, binitbit. Yes, Nicolas. Good for 2. Score all 10. Lamang ang may alam. Number 24 ngayon. To Idol. Yusi. Sa gitna. Kaya number 12 may pumukul. Wala. Nagkagawan dito. Nakuha ni Amante. Amante. Binigay kay Gueta. Gueta. Binitbit na mag-isa. Binigay kay Ay. Batang may laban. Bonakid. Basket count. Number 92. Legal contact to the hand. Take 2. Take 1. Bonus shot. UC out. Substitution Mr. Referee. Mano-mano. Coming in. Yes, sir. Mano. Wow! Bona! What a 3-point play. Taldi din lang sa bata. Bertola lang yun. Garap ng kaibigan. Nangit sa mano-mano. Mano-mano. Binalik kay Idol. Si her nito. Herna, nagkaagawan. Dito sa ilalim na kung ni Art Gueta. Art Gueta, the tallest man in the court. Nakita ka Belando. Belando! Tabuna! Wow! Back to back. Bonakit, ang batang may laban. Wala lang kulay blue. Herna ngayon, number 24. Herna, pumasok. Binitbit, wala. Nagkagawa. Nakuha ni Kuya Brett. Nicolas. Nag-love si send away pass to Belando. Belando, bigyan na naman kay Bona. Bona? Ay. Sign of pitching. Gueta, binitbit na mag-isa. Wala. Nakuha De Andres. De Andres ngayon. Ibigay kay Marmano, number 71. Marmano nagpapadali. Nag-aarap ng kaibigan. Nakita si De Andres, number 29. Naps. Same ball. Yan na. Aday, pumukul si Almoy Tiyay in the act of shooting foul. Number 24. Illegal contact to the hand. Take 2. Free throw. Warning for penalty. Silangan. Andaplian. Penalty na po. Unang pagbubuslo. Iyay. Taga-apiki man langgad na barangay. Jumpers, get ready. Iyay. Relax, kay High Blood. This game is sponsored by Losartan. Likay sa High Blood. Wala, nagkagawan. Nakuha ni. Same ball. Score 11-15.
Sa ilalim, gandang spin move ni Idol. Yes! Almighty. Yan na, number 24. 2, Amante. Amante, pumukul ng 3. Wala, nagkagawan. Nakuha ni mano-mano. Ay, mano-mano. Bartolatang lito. To Herna. Ibigay mano-mano. Mano-mano. Nag-vanishing drive sa gitna. With slow motion. Wala, nagkagawa. Nakuha ni Yay. Same ball. Remaining time, 1 minute and 38 seconds. Score, 15-13. Lamang ang taga-adaplian. At ito na, si Idol pumikit. Kaso lang, traveling violation. Bounce, benta bounce muna. One minute and 35 seconds. Amante ngayon. Amante. Sa ilalim gandang pasa kay Buna. Buna, inikot, pinilit, binambay. Nagkagawan, opya. Jump ball. Bola pa rin ng silangan. Perlas ng silanganan. Yes. Nicolas for the inbound. Binigay Amante. Amante to Bilando. 10 to shoot. Bilando pumigay, pumasok. Adto na. Naulan sa bow. Adto man. Same ball. This game is sponsored by Anlin, sign of aging. 6 seconds to shoot. Bona, binomba, for to shoot. Pinilit, inilalim, wala. Nakuha ni. 1 minute and 5 seconds. Wapya, turn over. Substitution, Mr. Referee. Number 24 sa the play and out. Cantoria coming in. 1 minute and 2 seconds. Andiyan na, si Gloves is on the way. Binitbit sa ilalim, talaga naman. Grabe ang vanishing drive sa total 4 wheels. Mano-mano yun. Mano-mano. To Cantoria. Cantoria. Sa ilalim, ganda pasa kay De Andres. De Andres, ibinigay dito kay Bertolata. Ay, De Andres pa rin pala. 10 to shoot. At ito na, si Idol nakabuhi. Yes! 35 seconds remaining. Amante ngayon. To Gloves is on the way. Binitbit ni Gloves. Wapya. Traveling. Violation. Substitution. Mr. Referee. Belando out. Volante coming in. Remaining time. 28.17 seconds. 25 seconds remaining. Mano-mano. Ibigay dito. Ibertural sa gilid. Naulan sa bawat. Eighteen seconds remaining. Ito na. Gandang nakapido. Nagkagawa ni Yatira Yaribadat. May sumabit. Number 28. Take 2 free throw. Legal contact to the hand. Una pagbubuslo ni Idol. Wow, taga-Karapit Barangay Manggayod. Almoite. Nating batne pero kurarat. Jumpers, get ready. Una pagbubuslo, alam na yan. Pareha 17 score. Itinapaw. Nakuha ni Volante. Volante pumukol. Wala. Nakuha ni number 1 kweta. At madalunot. Talsa Daraga. Nagbabasa-basa. Ang bola. Number 71. Mano-mano ngayon. 5 seconds remaining. Sa ilalim kay Idol number 17 pumukol. Wala. Nagkagawa. Nakuha ni Kuya Bona. Kuya Bona. Up. End of the first quarter. Score 17-17 lamang ang may alam. Ando na, bilis na nangyari. Wow! De Andres Alim. Mga delikado na naparehon. Number 25, Mamante ngayon. Amante, to Nicolas, binilagay Amante. Sa ilalim kay Limpiado, pumukol, wala, nagkagawan, nakuha ni De Andres.
De Andres, tumano-mano. Mano-mano ngayon. Kinukulit ni Nicolas. Mano-mano nakawala. Mano-mano pinilit sa ilalim. Nakita si Andres. Binigay wala. Nagkagawa na ako ni Nicolas. Nicolas. Andiyan na. Si Limpiano. Sa ilalim kay Amante. Kaso lang intersected dito na number 2. To number 24. Batulado nagmamadali. Yay! Basket. Number 24. Herna. Limpiano. Nagmamadali din para bumawi. Wala. Nagkagawa na ako ni Gueta. Gueta! Basket count. Number 24, illegal contact to the hand. Substitution, Mr. Referee. 24 out. So the play on 24. Cantoria, 24. Sub. Yang. Perfect. Nalimot man lang, kamuman. Wow. Nagkagawa na hopya. Pushing foul. Number 16, pushing foul. Patay ka ni Mama Tingay yan. Kaya nanunok lang ka. Ato kita. Mama Tingay, siguting nanunok lang. Numano mo yun? Numano? Sa ilalim. Kay Idol, pumukol number 17. Pinahulog pa kay Andres at. Same ball. Buti na lang. Andres for the inbound. Gano'n ta kaibigan? Nakit sa Bartolata. Sa ilalim. Bring Cantoria. Binalik kay Andres at. Yay! Gusto! Sukdo sa ring. Number 16, illegal contact to the hand, take 2, free throw. Remaining time, 8 minutes and 51 seconds. Score 19-21 in favor of the Plian. Igham. Jumpers, get ready. Purwang pagbuhos, lo. Kay nagkagawa na ako ng Limpiano. Gaben security guard. Yakap na yakap. To Gueta. Pinabilib si Tito. Yes. Gueta. Good for 2. Mo gadang tiyuon. Warayo pa ko no. Number 17. Sa gilid. Binoma. Pinilit. Binoding wala. Nagkagawan. Lako ng Limpiano. What? May kumuot. Number 29, illegal use of hand, play down. Substitution, Mr. Referee, Limpiano, 16 out. Amante, number 30 coming in. Second carry, parcel has been successfully delivered. Andres, second personal foul. Gueta yun. Break Amante. Amante, napapaisip ay pagtukdo kay Antino. Briones ngayon. Nicolas. Sa ilalim, yes! Nicolas. The gloves is on the way. Lamang na po. Ayay, ang gandang iwag ni Cantoria doon. Sa ilalim nakita din si Bartila. Iyay. Tal mga kabataan lang gihapon. Good for 2. Bartula. Sa ilalim, andiyan si Amante. Amante, nakita si Gueta. Gueta talaga naman! Gueta, good for 2. Ang nalaman sa kanyang tito. Andiyan naman, Cantoria. Ibigay ni Andres. Pumukul, wala nagkagawa nito. Nakuha ni number 29 ni Andres. Andres pumukul, yes! Iya tira, iya rebound, iya pa score. Iya tanan. Ayan na, Nicolas. Sa gilid, Nicolas pumukol. Wala. Iya gapon. Nakita si Aid up. Same ball. Score 25-25. 7 minutes and 13 seconds. Itinapon, nakita si Art. Guweta number 1. Pumukol ng 3. Wala. Apya.
Same ball. Retain the ball position. Substitution, Mr. Referee. Cantoria out. Herna coming in. Nicolas Gayon. 10 seconds to shoot. Bota sa ilalim kay Amante. Wala. Iya rebound. Nakakuha dito ni Amante pa rin. Yes! Amante, good for 2. Lamang na naman po ng dalawa ang silangan. Mano-mano, number 71. Mano-mano. Naghanap ng kaibigan. Nakita dito si Herna. Herna pumike, pumasok, nagpalabyan first. Wala, nagkagawa dito. Nakuha ni Nicolas. Nicolas, ibigay ka Amante, going pass, going wide, going crazy. Ibigay ka Limpiado, tinutok, binamba, iniyay. Wala, nagkagawa. Nakuha ni De Andres ngayon. De Andres. Binigay ka Bartolata, nagbanis yung track, pinigit. At Number 7, blocking foul. Lay down. Substitution, Mr. Referee. Nicolas out. Lozano coming in. Insert, big boy, insert. Yan. Yan, aspikse. Maganda mga paborito ito sa panahon. Altibak. Ada na. Kagawan at. Number 17, pushing foul. Lay down. Mamating, penalty. Warning. Warning for penalty, silangan. Mamatingay, yung dumo na bata, nanunok lang. Tara, nagkagawan. Nakuha rin, mano-mano. Mano-mano. 10 to shoot at same ball. Mano-mano. To Idol. 5 to shoot. Ang gandang nakaplay doon. Yun pala. Nakuha na Amante ngayon. Amante to number 1. Gueta. Ayay ka. Parado. Remaining time 6 minutes and 8 seconds. Score 27-25. Lamang na po ng dalawa ang silangan. Lozano, Kuya Carlo. Lozano, naghahanap ng kaibigan. Nakita si Amante, intersected dito, nagkagawan. Nakuha pa rin ni Lozano. Lozano nagmamadali, binitbit ni Lozano. Yeah! Lozano, good for 2. Apat na po ang kalamangan ng silangan. 25-29. Apat na po. Yay, tal 40 manggit. Kaharadlok. Mano-mano! Binigay dito kay number 24. Yay. Coba. Apat na po. Kaharadlok. 40 na lang. 4. Ang lamang. Sorry lang. Kung may bisita na Tagalog, pasensya. Adto na. Nagmamadali. Number 24, nag-andyan ang mga taga-tulay sa naplihan. Yes, Herna, number 24, good for 2. Dalawa na lang po ang kalamangan ng silangan. Amante, 14 seconds to shoot. Lozano, binitbit. Wala. Opya, traveling, violation. Time out. Time out! Team Daplian. Bola na, silangan. Come on. 5 minutes and 4 seconds. Bulante, binigay kay Lozano, spin move. Talaga naman. Wala, nagkagawan. Nakuha dito ni Nicolas, pinitbit pa ilalim. Yes, Nicolas, good for 2. Napakalakas. Talpick up track. Mano-mano ngayon. Mano-mano. Sa gilid. Kay Bartolata. Pumukol. Wala. Nakuha na De Andres may number. Yes. De Andres. Good for 2. Intersected dito by number 71. Mano-mano. Going pass. Going well. Nakita dito. Nagkabutas. Sa gilid. Kay Idol. Herna pumukol. Wala. Nagkagawa. Nakuha na De Andres. Inikot tinira. Wala pa rin. Nagkagawa na naman. Nakuha na Lozano. Bringin Nicolas. Nagharap ng kaibigan. Nakita si Lozano. Dire-diretso. Nakita si Idol sa ilalim. Wala. At nakuha na De Andres.
De Andres to Herna. Herna yun. Herna, going pass, going wide, going crazy, going boarding at airball. Nakuha ni, number 2. Kaya binigay kay Luzano nagpapadali. Napagay kilimpiado na, wala pa rin. Narinig. Herna. To De Andres, traveling violation. Pagtapos tabi sa natong game 3, may barayli ka sa sa Real. Bahala na kamo. Volante yun. To Nicolas to Luzano, ibigay kay Volante pumukol. Wala, nagkagama sa rebound, nakuha ni Limpiado. Opia, yampon, aray. Limpiado. Management timeout. May foul. 29-31, lamang ng dalawang taga-silangan. Happy viewing sa Tres Marias. Volante to Nicolas, 10 to shoot. Nicolas, pumukol na. Wala, nagkagawa. Nakuha ni Amante ngayon. Amante sa ilalim kay Limpiado. Ay, bola pala, wala. Nagkagawan na. Jump ball. Same ball pa rin. Retain the ball possession. 14 seconds to shoot. Andiyan na kay Amante nag-balance time sa gitna. Ibigay kay Bona, strong move. Wala. Nagkagawan. Nakuha rin, mano yun sa gilid. Kay Bartolata pumukol. Ay, may ito. At ito na, nakuha rin number 2. Up. Turn over. This game is sponsored by Tuba. Unflash topic. Unflash kay Masuriyaw po. Unflash. Yan, salamat po. Volante ngayon. Volante, nag-vanishing drive. Nakita si Kuya Bona. To Kuya Carlo, gandang peke. Layup. Ayan na. Nakuha na po sa mga Bartolata nagpapadali. Goal pass, goal crazy. Exhibition, wala. Nakuha ni, mano number 71. Mano ngayon. Mano. Nandito sa gilid. Kay Idol, nag-pull up jumpers. Wala. Nakuha ngayon ni Amante to Luzano sa gilid kay Volante number 11. Ganap na kaibigan. Volante pumukol. Wow. Pwede pag-dibol. Bawal po mag-sub. Pwede lang mag-time out pag basket. Yan na, si Idol. Mano. Pumukol ng 3. Wala. Nakuha ni Nicolas, Brett. The gloves is on the way. Binitbit. Yeah. Basket count. Number 71. Legal contact to the hand. Take 1. Sub. Plata. Cantoria, Yosef. Country. Puro si. Jumpers, get ready. Wow. 36-29. Cantoria ngayon. Ganap, nakita sa Cantoria, iskip pumukol, wala. Nakuha na number 16, Limpiado, yay, Diyos ko, tal si Cameron. Sige lang, push up lang, pumanin na. Ayaw ka handal da. Yan na. Bartolata to Cantoria, SK yung pumasok sa ilalim. Binaligay Bartolata. Yes. Diyos ko. Ay, anilaw, Diyos ko. Ay. Bola na, taga-naplian. May protection man na nasad na ilaw, nasad lawara. Cantoria. To number 92, Yosef pumukol. Wala at. Hindi na babalik. May time out pa daw siya. Sila ko. One minute and 21 seconds. Unang pagbubuslo ni Yossi. Wala. Wala ang pagbubuslo.
Yes. Pangatlo. Jumpers, get ready. Ito lang mag-ito nakadapa sila sa nakatawagan siya. Sabi ko, pwede man tawagan talaga na. 2 out of 3. Amante ngayon. Amante sa gilid. Kay parang Belando. Binigay kay Amante. Amante ngayon. Nag-balance yung time sa gitna. Binitbit. Nakita na naman din sa Limpiado. Limpiado! Good for 2. Balik sa 6. 1 minute and 5 seconds. Cantoria sa gilid. Kay Jose pumukol. Wala. Nagkagawan. Seconds to play. At tinaat. Bola ng Tagasilangan. 55 seconds remaining. Amante ngayon. 50 seconds remaining. Amante sa gilid kay Belando. Belando nakakita ng libreng spot. Napasa para kay Belando. At na. Andiyan na sa Batulata. Batulata ng papadali. Yay! Yes! Anad. Limagmangno. 30 seconds remaining. Amante nag-spin move sa ilalim kay Bet at ayay, Diyos ko, hugging. Number 30. Legal contact to the hand. Take 2 free throw para kay Glops is on the way. 24.90 seconds remaining para second quarter. Wow. Jumpers, get ready. Hangos hadalong. Apat. Magiging 5 ba? Wala. Kagawan at same ball. Aray. 22 seconds remaining. Amante sa ilalim. Nagat si Belando. Ayay. Belando. Binigay Cueta. 5 to shoot. Cueta sa ilalim kay Limpiada. Ayay. May nahuli. Number 12. Illegal contact to the hand. Take 2 free throw. Vamos. Wow! That shot is sponsored by Mamburao. Jumpers, get ready. Wala. Nagkagawa. Nakuha ni Papi Art. 10 seconds remaining. Amante pumasok sa ilalim. Nagkagawa. Hindi makayoko. Side of paging. Andiyan na sa Yusi. Nagpapagaling. Going pass. 5 seconds remaining. Sa ilalim. Ito sa ito may papagots up. Same ball. 2.59 seconds remaining para second quarter. Happy viewing sa mga Tagalog. Full force. Ayan na. Pumukol agad. Si Cantaria. Wala. Nagkagawa na. And of the second quarter is score 33-39. Labang po ng 6 ang Tagasilangan. Babae. Aris na. Hello. Young. Easy. Number 92. Bring it 24. Garap ng kaibigan. Binili kay Yossi. Yossi pumukol na. Wala. Nagkagawan. Nakuha ni Kuya Bona. Kuya Bona. Binigay kay number 25. Pamantay ito Nicolas. Nicolas Pratt. The gloves is on the way. Pumukol. Wow. Ayay. Talsa gorang. Basa-basa. Andres. To number 24. Naghanap ng kaibigan. Nakita dito si binalik kay Hernay. Nakita sa idol sa ilalim. Di Andres. Wala. Nagkagawa. Naku ni Papagots. Limpiado yun. Limpiado. Bigay kay Amante. Amante.
Amante, nagkita dito si Limpyaro sa ilalim, ngunit wala, nagkaagawan, nakuha dito ni Amante. Amante, di si Lea po, wala, nagkaagawan pa rin. Nakuha ni Diandes. Diandes, nag-arat ang kaibigan. Nakita dito si number 17, Bartolata, nagbabarali. Going in, going out. Iyan, wala. Iya, nagkaagawan dito. Nakuha ni Idol sa gilid. Herna, yes. Herna, good for 2. Apat na lang po ang kalamangan. Collapses on the way. Bring dito kay Belando. Belando to Amante. Amante, 14 seconds to shoot. Sa ilalim kay Bona. Spin na wow! Napakalaki. Ang batang may laban, wala lang linya na kulay blue. Herna, sa gilid kay Yuse, binigay dito kay Bartolata, number 17, nagkaagawan. Biyako na Belando to Bona. Naku na Amante, opya! Yuke. Number 2, unsportsmanlike foul. Grabbing the jersey. Take 2. Take 2, no jumpers, plus retain ball position. Gilid lang po sa 3 kay may kuryente na. Ring, get ready. Ready na ring. Wow. Retain ball possession. (42-35). Belando ngayon. Belando, nag-barishing time sa gitna. Nakita sa Limpyaro, binigay Nicolas, nag-lap si Son away. Binigay dito kay Bona, binabawala. Nagkagawan. Nakuha na eh. Turn over. Amo gayon, sayang gayon. Sayang ang tato. Herna ngayon. Herna. Pinukul na ni Jose. Wala. Aday. Bona ngayon. To Belando. Easy peasy. Belando. Ibigay kay Amante. Ibigay kay Belando. Nag-arat ang kaibigan. Na-intersect dito ni Idol. Nakakuha na naman ito ni Yose. Binigay dito kay 24. Herna pumikit. Nagkaagawan. Nakuha na Belando. Nag-arat ang kaibigan. Nakita si Amante. Going fast, going wild, going crazy sa ilalim kay Papagutsat. Same ball pa rin. Remaining time, 7 minutes and 11 seconds. Para sa third quarter, score 42-35 na mga taga-Silangan. Belando ay turn over na ula ang sabaw. Herna sa gilid kay Yuse nag-barishing time sa gitna. Ibinalik dito kay Herna sa gilid. Bartolata. Nagkaroon ng kaibigan. Nakita dito si Idol pumukol. Wow! Easy lang. Almoite. Good for 2. Amante, pumukol, wala. Nagkagawan up. Substitution, Mr. Referee. Belando out. Guwata. Coming in. Ang buhay sang gwapo mapiraw. Herna ngayon. Sa gilid kay Bartolata. Sa ilalim kay Yuse, libreng-libre. Ay! Basket count. Number 7. Illegal contact tulahan. Isang chicken joy para kay Yuse. Substitution, Mr. Referee. Bona out. Lozano coming in. Second personal foul para kay Kuya Brett. Wala. Nagkaagawan. Bola ng Silangan. Amante ngayon. Amante sa gilid kay Gueta. Nakakita ng butas. Wala. Nagkagawa. Nakuha ni Lozano sa ilalim kay Papa Guts.
Number 2, Limpiato. Ayan. Herna ngayon. Herna, nag-vanishing drive. Ibigay sa gilid. Muna dito sa gilid. Ayaw magpugulat. Tanong, kami kuryente na. Pumanin na yung motos paan. Puti-puti yan na. Pula-pula buwas. Nagharap ng kaibigan, nagharap si Bartolata. Bartolata pumasok, pinipilit at pasukan ng depensa ng silangan. Wala, nagkagawan. Nakuha ni Amante ngayon. Amante to Nicolas. Nicolas to Lozano. Lozano sa ilalim kay Papagots. Papagots binambola. Nagkagawa. Nakuha ni De Andres. De Andres ngayon. De Andres sa gilid kay Idol number 92. Yes, exhibition. Wala. Nakuha ni Nicolas. Nicolas ngayon may hapon na bola. Easy lang daw. Bagang pag-drive. Nicolas, nagko-crossover. Nicolas, sa gilid dito kay Amante. Amante, pinitpit na kita sa Papagot sa ilalim. Papagot sa ilalim, wala. Nagkagawan. Iya-tira, iya-ribon. Iya-tira, iya-ribon gapan. Nakita dito si Nicolas. Pumasok at number 2, holding foul. Unang pagmubaslo. Remaining time 5 minutes and 19 seconds. Score 45-39. 5 minutes and 19 seconds. 1-4 in. Jumpers, get ready. Wow, nagkagawan. Nakuha ni number 17. Now, Herna ngayon. Herna nagmamadali. Nakita sa ilalim. At ito na, kaurulan na sa baw. Nagkakagawan ulit. Yossi. Yes, Yossi. Good for 2. Now you see me, now you don't. Pagtapos magkaon, mag-Yossi ka. Guweta. Sa ilalim. Gandang naka-play down. Papagots. Binamba, wala pa rin. Kanugo, nakatira ka na Papagots. Ayan na. Sa ilalim, si Yossi. Yossi, Brigadier Herna. Sa gilid dito kay up, dancing in the dark. Traveling violation. Substitution, Mr. Referee. Limpiado out. Amante, coming in. Kadamok-damok sa naula ni Papagots. Lozano yun. Lozano, magandang spin mo. Bibigay kay Amante. Amante, banamba. Yay! Ganun lang, kasimple. 29. Illegal contact to the hand. Take 1. Bonus for 1. 47-41. De Andres, third personal foul. Wow! Ang lakas ni Parcel is on the way. Number 24, Herna ngayon. 4 minutes and 20 seconds. Bartolata, sa gilid, pumasok sa gitna, nag-spin mo, binalik kay Herna. Herna, nag-pull up choppers, pinasabay lahat ng tao sa buong mundo. Amante ngayon. Amante sa ilalim kay Amante. Amante communication, wala nagkagawa nito. At nakuha ni number 17, Bartolata. To Herna. Herna sa gilid, pumukul si number 2, wala. Nakuha ni Iyay. Nicolas ngayon. Up! Traveling violation. Carrying the ball. Remaining time 2 minutes and 49 seconds. Score 48-43 in favor of Silangan. 5 puntos. 10 to shoot. Number 24. Tulala sa Idol number 17. Pumukul, wala. Nagkagawa nito. Nakuha ni Nicolas. Nicolas ito na po papunta kay Lozano. Lozano nagmamadali. Ay! Tama to. Time out! Team Silangan. Score! Ang bilis nang nangyari doon. Ano na yan? Si Idol pabakol. Yes. Ano bro?
Tara, aday ko no. Aday. Number 17, blocking foul. Sign of aging. Substitution, sino Pinayamonte out. Bona coming in. Ayun ako. Ano ni? Lozano, sa ilalim kay Gueta. Nagkagawan, Gueta ngayon. Gueta, ibigay kay Bona. 10 to shoot. Sa ilalim kay Nicolas. Up. Offensive foul. Number 7, Nicolas. 7. Offensive foul. Bola ng taga-daplian. 3 na lang po ang lamang ng silangan. Yossi to Herna. Herna. Herna, binali kay Yossi. Yossi pabukol ng dress. Wala. Turnover. Bolante ngayon. Bolante sa ilalim at Ketiga, number 28, over complaining. Petro, sir. Sir. Sir, huwag ko si Matira. Huwag mo ko si Matira. Huwag mo ko si Matira. Dili kay Captain Ball. Huwag ko si Matira. Mana-mana, masap. Substitution, Mr. Referee. Yossi out. Mano-mano. Coming in. Ay, may kikita na naman. Ata, sako na lang. Nagkagawa na ako ni Art. Art, to Bolante. Bolante, yes! Basket count. Number 2. Illegal contact to the hand. Isang chicken joy para kay Bolante. Iyan mo tayo na, babati kayo nakikita sa silangan na ni Desco. Pwede na matras. Yan. Kagawan. Nakuha na ni Andres. De Andres to mano-mano number 71. Mano-mano. Mano-mano sa gilid. Almoite. Almoite naghanap ng kaibigan. Nakit sa Bartolata. At 3 seconds violation. Score 45-50. Bolante sa ilalim. Yes! Bolante. Good for 2. Bumubugsay na. Number 24. Herna ngayon. Herna nagpamadali. Nag-pull up jumper shot. Number 11. 11. Illegal contact to the hand. Take 2 free throw. Substitution, Mr. Referee. Bolante out. Amante in. Sino? Nicolas out. Amante in. Bolante, warning for fouled out. Bolante, fourth personal foul. Pasok agad para kay Herna. Jumpers, get ready. Wala, nagkagawan. Nakuha ni Idol Beritbet. Wala. Ayan na, magulo na. Number 24, Herna, pinasok. Wala. Nakuha ni Lozano. Ibinigay dito kay Amante. Amante nagpakadali. Going pass, going well. Ibinalik kay Lozano. Ayan, wala.
Remaining time, 1 minute and 38 seconds. 46-52 in favor of Silangan. Alright ibalik kay mano-mano number 71 sa pinag kaya med sa kilid hiyay. Rola man ang sabaw. Happy viewing sa Tres Marias. 1 minute and 25 seconds. Amante ngayon. Amante sa gilid kay Cueta. Cueta nag-pull up jumpers. Wala masyado mga nas. Nakapin na ni Andres. Dati sa Tabaré. Go pass, going wild, going crazy. Pamupay si Pribarat. Kagawan. Naku ni Amante. Amante to Lozano. Lozano ngayon sa gilid kay Papagatulapya. Hindi pumasok ang tira ni Parcel. Number 17. Illegal contact to the hand. Substitution Mr. Referee. Mano-mano out. Cantoria coming in. Pero daw tabi ang foul ni Bartolata. Bartolata? Opo. Third personal foul, Bartolata. Unang pagbubuslo ni Kuya Carlo. Wow, taltaga di dilang. Jumpers, get ready. Warning, penalty. Aplia. Kagan, ako na naman sa ating Bartolata. Bartolata. Herna. Seconds to play. 55 seconds. Andiyo na, sa ilalim sa Herna. Wala, nagkagawa na ako ni Amante. Amante to Lozano. Yes, good for two, Lozano. 45 seconds remaining. Number 17, Bartolata. Pumukol sa ilalim. Wala, nagkagawa. Nakuha ni Idol. Andres. Nagano ng butas at. Number 1. Blocking foul. Play down. Penalty po. Penalty. Ay, wala. Warning for penalty. Warning for penalty pa lang po. Remaining time, 34 seconds. Sa ilalim kay Lozano. Number 23, technical. Yay, relax lang. Kung may reklamo, ipabarangay. Wata na yan, 20 seconds remaining. Number 24, Herna. Sa gilid, kay Bartolata. 13 seconds remaining. Pumukol sa Almighty, wala. Nagkagawan, nakuha number 24. Sa ilalim, kay De Andres, wala. Nagkagawan. Nakuha kayo ni. What? Wala. Tapia. And that's the third quarter. Score 55-47 in favor of Silangan. Lamang po ng 8 puntos. Meromil, ano lang sa to, hindi pa lang pa dito. Guwata ngayon. Guwata. Nagkaroon ng kaibigan. Nakit si Amante. Binalik kay Guwata. Binalik kay Lozano. Lozano sa gilid. Si Brett. Na binalik kay Guwata. Masyado mataas ang top. Nakita sa Herna. Herna nagmamadali. Yes. Herna good for 2. 6 na lang po. Amante. Amante nagmamadali. Sa gilid kay Lozano. Lozano gandang spin move. Wala. Nagkagawan. Nakuha ni Bartolata number 17. Bartolata to Cantoria. Cantoria naghanap ng kaibigan. Nakita si De Andres. Wala. Ngayon lumilatad na
Modest with wings. Substitution, Mr. Referee. Amante out. Lumpiado yun. Lumilipad with wings. Baga, Modest with wings. Lumilipad. Yan na. Karat na kaibigan. Nakita si my friend. Ibinitingin number 17, Batulata. Batulata pumukol. Yan na. Number 20, Cantoria. Cantoria sa gilid, sa ilalim kay De Andres. Binitbit na mag-isa. Yes! One hand squid. Apat na lang po ang lamang ng silangan. 51, 55, Papa Gots, nag-vanishing drive sa gitna. Yes! Papa Gots. Cantoria ngayon. Cantoria sa gilid. Bumit-bit na si Mano Mano. Wala, nagkagawa. Nagdali ba ni Andres? At Lagi na hubo pala ang sa igbaw. ayun na. Nag-vanishing drive si Cantoria. And to shoot. To Almaite. To Herna. Herna, pull up jumpers. Wala, nagkagawa. Naku ni Nicolas. Nicolas ngayon. Balik kay Luzano. Luzano. Epya! Number 24, illegal contact to the hand. Take 2, free throw para kay Luzano. Number 24, warning for foul now. Number 24, warning for foul down. Yes. Jumpers, get ready. 10 anyos na si Kaykay. Nakatira na, boss. Pag sumunod, pwede. Wala, nagkagawa na ko ni Nicolas. Yes. Sa substitution, Mr. Referee. Dili. Double some play. Dili pwede kay follow up, dili mo sa free throw. Yan na, nagkukulitan na. Si Idol, binitbit sa ilalim ni De Andres. Yes, De Andres. Good for 2. Nicolas ngayon. Nicolas Brett. Nicolas. Nakita si Amante. Amante sa gilid kay Papagos. Sa ilalim kay Kelly. Grabe naman pala. Talpi LDT. Connection. Cantoria ngayon. Sa gilid kay number 17. Number 17 pumukul. Wala. Nagkagawa. Nakuha ni De Andres. Nakuha na naman ni Nicolas. Nicolas ngayon. Nicolas. Haraw. Nicolas. To Amante. 14 seconds to shoot. Amante to Luzano. Luzano sa gilid. Wala. Nagkagawa. Nakuha ni Papagots. Papagots pumukul. Wala. Nakuha ni De Andres. De Andres ngayon. 7 minutes and 20 seconds. Batulatar. Ayun na. Nag-vanishing drive sa ilalim. At traveling violation. Substitution, Mr. Referee. Herna. Cantoria out para sa daplian. Yusi and Mano Mano coming in. Weta. Intersected agad ni Yusi. Ang bagong pasok. Mamatingay, relax lang, kaya high blood, mainit ang panahon. Mano-mano yun. Mano-mano, pumasok na sa gitna at urula man ang sabaw. 6 minutes and 59 seconds. Score 62-53. Karako na sana. Ito. Nicolas, the gloves is on the way. Binitmat, wala. Nakuha ni Papagots. Papagots pa na bala pula. Nakuha kay De Andres. De Andres ngayon. Ito na pa bola. Papunta dito kay number 24. Herna. Ibigay dito kay Lailam. Kay Mano-Mano pumukul. Wala. Nagkagawa. Nakuha ni Luzano yung nag-arap na kaibigan agad si Amante. Easy dribbling. Amante. Ibigay kay Nicolas. Nicolas ngayon. 14 seconds to shoot. 10 to shoot. Amante pumukul. Wala. Nagkagawan. Nakuha ni. Mano-Mano yun. Mano-Mano nag-arap na kaibigan. Mano-Mano. Nakuha ni De Andres. De Andres. Going pass. Going one. Going crazy. Going in. Going boarding. Yes. Ring to ring. Walang boarding. Amo lang nagbubuhay. Lamang na lang ng 7 ang silangan. Papagots ngayon. 14 seconds to shoot.
10 to shoot. Buweta. Tuamante. Sa ilalim kay Lozano. Lozano to Papagots. Binomba. Kaurulan sa baw. To Nicolas at basket count. Number 17. Holding foul. Time out. Time out. 10:05 PM. Yan na, wala, nagkagawan. Nakakuha ni Idol. Muna yung pangkapin. Mano-mano ngayon. Mano-mano. To Yossi. Pili kay Mano-mano. Mano-mano nagpasok sa gitna. Nakita din si Alboite number 2. Pumukul, wala nagkagawan dito sa rebound. At wala pa rin nakuha ni Limpiado. To Amante. Amante. To Nicolas. 5 minutes and 28 seconds. Nicolas ngayon. The gloves is on the way. Nicolas sa ilalim. Ay. Ang pag-ibig ay parang dalaga. Basa. 55-64. Siyam. Ay. One side round pupukol. Nakuha ni Papagots. Number 16. To Nicolas. Nicolas. Nagmamadali. Naghanap ng kaibigan. Nakita sa ilalim sa Lozano. Lozano pumikay bumambawala. Nagkagawa. Nakuha ngayon ni Nano ini. Sa gilid, Yossi pumukol. Wala. Nakuha ni Guweta. Guweta ngayon. Easy peasy lang. Ibigay kay Amante. Amante. Ibigay dito kay Nicolas. Nicolas. 14 seconds to shoot. Sa ilalim kay Idol Limpiado. Wala. Nagkagawa na ni Lozano. Lozano good for 2. 66-55. Almoite pumukol. Wow! Sa left ng B. 3 points. Bilin Pambula. 58-66. 4 minutes and 10 seconds. Nicolas Tugueta. Sa ilalim kay Papagots. Papagots binalik kay Nicolas. Nicolas pumasok sa depensa. Yes! Nicolas, the gloves is on the way. Mano-mano, pumasok sa ilalim. Nakita si Almoite. Almoite, exhibition. At na. Nicolas. Binag dito kay Mante. 3 minutes and 40 seconds. Sa ilalim kay Lozano. Lozano pa rin. Iatira-iraman. Warang gayon. Nakuha ni. Mano-mano number 71. Mano-mano ibinigay dito sa gilid. Idol, wala. Nagkagawan. Amante ngayon. 3 minutes and 24 seconds. Adi may sabit na. Nicolas! Yes! Vanishing drive! Time out! Team Daplian! Seconds. 58-70. Bola ng Daplian. Ayun na, pumukol na si Mano-mano. Ang bilis na pangyayari doon ah. Nicolas ngayon. Nicolas. Nagharap na kaibigan. Nakita si Amante. 3 minutes and 4 seconds. 14 seconds to shoot. Amante, nag-vanishing drive. Wala, nagkagawan. At kadarag ko. Mano-mano ngayon. 2 minutes and 55 seconds. Sa ilalim kay J.D. Andres. Wala. Ayun na, nagmamadali. Nakita si Lozano. Lozano. Yes. May gamit ka ngayon, Kuya Carlo. Number 24, Herna. To number 8. Pumasok na si Idol. Binitbet. Wala. Nagkagawa. Nakuha ni Nicolas. Nicolas ngayon. Nicolas. Easy dribbling.
14 seconds to shoot. Nangat si Gueta. Gueta, pumukol. Wala, nagkagawan. Nakuha ni Al. Same ball. Luzano, nag-spin move. Nakita sa gilid si Amante. Amante pumukol. Wala, nagkagawa. Nakuha ni Andres. Now ready power, going pass, going wide, going crazy, going in. Ring to ring, a boarding. Wala. Nakuha ni Nicolas. Nicolas ngayon. 1 minute and 57 seconds. Nicolas. Nicolas, kalmado lang. Nicolas, time to shoot. Nicolas, pinagtutulong-tulungan na. To Luzano, 5 to shoot. Luzano pumeke, binitbit sa ilalim. Yes, Luzano. Malaking gamit ka ngayon. 1 minute and 30 seconds. Pumukol si number 6. Wala. Nakuha ni Nicolas. 1 minute and 24 seconds. Nicolas. Nicolas, pinag-iwanan na ng panahon. 14 seconds remaining. Time to shoot. At patalastas! Nanini! Tama! Team sila! 1 minute and 14 seconds. Go, country! One minute and 9 seconds. Andiyan na si Cantoria. Binigay dito kay Andres. Andres pumukol nagkagawa. Nakuha dito ni Amante. Amante. Intersect dito by Bartolata. Bartolata. Pumukol ng 3. Yes! Bartolata. Seconds to play. 57 seconds. Bulante ngayon. Bulante. Bulante sa ilalim kay Kuya Mona. At traveling violation. 49 seconds remaining. 74-61. Pumukol, wala. Country, wala pa rin. Iatira i-rebound, wala gyapon. Nakuha ni na-moderate Bona. 35 seconds remaining. Bulante ngayon. Bulante. Bulante. Pinagtutulungan ng dalawa. Bulante. Dahil sa gilid. 14 seconds to shoot. Kay Amante, ay papagod pala, wala. Nakuha ngayon ni Cantoria. No more shot clock. Nagkagawan. 15 seconds remaining. 10 seconds remaining. Mukhang alam na. 3 points. Sayang, 10 ang lamang. Score 74-64, lamang po ng 10 ang silangan. MVP